Yo mga Lods, welcome sa Ryan Lods TV. At ako nga pala ulit sa Ryan mga Lods, At nandito na naman tayo sa panibago nating vlog. So yung video kanina mga Lods is kumakalat kasi yun sa FB ngayon, no? So gusto ko rin siyang i-try at meron din akong gamit nun. Binidyo ko na rin para ipakita ko na rin sa inyo, no? So simplihan lang din natin mga Lods. Ito yung alos kaparehas kasi no, nung ano na yun, yung binubugahan niya ng apoy na yun, no? Ito yung mga makukunat na kahit na hindi basta-basta nababali. So meron din tayo dito na yung malutong, yung matigas, no? So kunting ano mo lang pwede siyang basag kaagad o mabali, ano? So try natin yan sa dalawa na yan mga Lods ngayon, ano? So dito muna natin i-try sa may makunat. So ang ginawa ko ito mga Lods, itong gitna niliha ko ito, no? Yan, niliha ko to. Tinanggal ko yung mga tawag nito yung expire na yung sa taas niya, kasi nag-expire na yung taas niya, nagmabakbak na o bultong-bultong na, tapos na basta expired na siya mga Lods, no? Ayan. So i-try natin muna na dito ngayon. So nalinisan ko na rin yan, nugasan ko na rin siya. Ayan, para matanggal yung mga dumi-dumi, ayan, yung mga alikabok or lupa-lupa niya, para matanggal din. Yan, ito natin mga Lods, parang nasubrahan niya ata ako, hindi rin kaya. Yan. So kita niyo naman mga Lods, nagbalik sa halos dati sa kulay niya, no? Kumintab siya, siyempre nga nasunog kasi siya, no? Ayan. Yung dito mga Lods, napansin ko lang yung dito, yung sa naliha ko, kuminis siya, no? Pero yung dito banda sa taas, nasubrahan na ata ng buga ng apoy ito, nagkaroon ng bulutong-bulutong, no? Yan. Etong hindi nalinisan, hindi naliha, nagkaroon, yung parang expire niya mga Lods, nandyan pa rin, no? Ayan, pero yung dito sa may naano ko, sa may na liha ko, makinis siya, makintab. Dito makintab nga siya, pero bukol-bukol, no? Ayan, ito yung sa ano naliha, ito hindi. Ayan, no? Pero kumintab nga siya mga Lods, no? Kasi yung nakita natin sa video mga Lods, hindi naman niya nilapit yung ano, hindi niya naman nilapit yung plastic sa atin, basta kita natin na ginaganon-ganon niya na lang ng apoy, no? So try naman natin dito mga Lods. Mga Lods, no? Napansin nyo mga Lods, parang wala lang nangyari, ano? Parang wala lang nangyari. Parang nasunog lang siya, no? Parang nasunog lang siya. So kasi may pintura ito mga Lods, meron itong top coat, no? So Lods, pwede itong gawin dito lang sa mga ano, sa mga ganito lang, no? Mga ganitong klaseng plastic yung makukunat, pero pagdating dito sa malutong parang hindi siya pwede, lalo na pag may pintura. Siguro pwede rin pag walang pintura, alos dito lang siya pwede. Ayan, babalik lang din yung kulay niya, pero mga ilang linggo mga Lods, tingin ko babalik din ulit, no? Ayan, so parang ano,
Ayan, no, kikintab lang din siya, no. Pero kung gagawin na try nyo ito mga lods, prepare ko sa inyo na lihahin muna natin para medyo makinis-kinis, kasi kung hindi siya naliha, magkakaroon siya ng ganito yung kung hindi siya naliha, wala rin, bubukol-bukol lang din na ganito, no. Saka pala mga lods, so kaya to ginagawa kasi yung sa taas niya, yung pag mga expire na, yun yung babalik ng pabalik ng plastic para magdikit-dikit ulit sila, no. So yun lang mga lods, sana is meron kayong natutunan sa video ko na ito. At bago tayo mag-chow is hinihikayat muna kita na i-subscribe itong Ryan Lodz TV at hit yung notification bell icon na yan para lagi tayong updated sa mga bago nating tutorial video tulad nito mga lods, no. So hanggang dito na lang mga lods. Ciao!